What's up guys? My name is Dietri at welcome sa Dietri. In this episode, magta-taste test tayo between the Lucky Me Beef Mami at sa Lucky Me Pancit Canton. So, aalamin lang natin kung alin na mas masarap sa dalawa. So, alam nyo naman dito sa D3L mga taste test natin, mga food test natin ibang-iba. Iba sa mga local food test dyan sa YouTube Mga YouTube vlogger na mga nagto-taste test daw, kala mo naman kala mo naman mga food critic talaga. Dito tayo sa D3L. D3L talaga ito yung pinaka-credible na food reviewer dito sa Pinas. So, ano ba naman yan? Erwan Yusuf? So, ayun nga ang gagawin natin dito sa D3L. Dahil D3L tayo, iba't ibang klase ng mga ways ang gagawin natin. Babalik na rin natin yung luto sa Beef Mami at sa Pancit Canton. Gagawin natin Pancit Canton ng Beef Mami at sa Pancit Canton naman ay Beef Mami. So, bali may sabaw ang Pancit Canton, sa Beef Mami naman ay wala. So, titignan lang natin. Malay mo, mas masarap, di ba? Malay mo, hindi. Wala naman tayo magagawa Kakainin ko pa rin naman kasi no choice ako. So, ayun na nga guys, lutuin na natin to at pakulo na tayo ng tubig. So, dito tayo ngayon sa Batis de Belen para kumuha ng high quality na tubig. Dito lang nakatatagpuan yun sa Batis de Belen. So, bubuksan na natin tong... Hindi ko alam kung ano tawag dito basta bubuksan natin tong daluyan ng tubig at dito tayo makakakuha ng tubig na high quality talaga. So, yan. So ayun na nga, nakakuha na tayo ng tubig from Batis de Belen at tara na, pakuluin na tong tubig na to para maluto na natin ang Pancit Canton. So, dito na tayo ngayon, nasa kitchen na tayo at magluluto na tayo ng Pancit Canton. Papakuluin na natin yung tubig. So, buksan na natin. So, isama na natin yung noodles. Bubuksan ko lang. Yan. Bali, ito ang noodle ng Pancit Canton. Ayan natin dyan. Ito naman ang seasonings niya. Ito naman sa Beef Mami. Lublog natin, kailangan nakalublog din siya. So, pinagtataka nyo, diba? Yung isa may sabaw, yung isa wala. Discarte yun na lang natin mamaya kung paano gagawin. So, yun na guys. Malapit na maluto ang noodles. Tingnan nga. Malapit na siya maluto. Bale, hiniwalay ko na yung noodles ng para sa may sabaw natin. At ayun. Antayin na lang natin siyang So ayun nga guys, tapos na natin maluto ang noodles at kailangan natin siyang i-plate. So i-plate na natin ang dalawang noodles. Bago pa yan, tagalin ko lang yung tubig para doon sa Lucky Me. So yun na nga guys, tapos na nating maluto ang noodles ng sa Lucky Me at sa Pancit Canton. So, lalagyan na natin ang sauce. So, start tayo sa Lucky Me Beef Mami. May nag-comment sa video ko na hindi ako marunong gumupit ng sachet. Well, tignan mo kung paano ako gumupit ngayon. Hindi pala marunong Shoutout sa'yo. Dahil sinabihan mo ako hindi ako marunong maggupit. Ayan. Nakita niyo ba yung money shot? Money shot yun Isa pa. Ayan. Alright. Mabango ang amoy niya So ayan, tapos na natin siya mag-mix. So
Susunod naman ang sa Pancit Canton. So, ayun. Ito tayo. Tignan niyo yung Pancit Canton. Siguro tama na yung amount niya ng tubig. Eh, hindi makita. So, ayan. Gupitin na natin yung sauce. Start tayo sa Beef Mami sa pag-taste test niya. Titikman na natin kung masarap ba. Kung masarap ba. Oh, saucy niya oh. Ang saucy niya kumpara sa ano. Tingnan niyo. Ang saucy niya kumpara sa isang Pancit Canton. Ang dami oh. Ang alat. Ang alat na. Ah, fuck! Ang alat niya. Holy shit. Hindi masarap. Ah, masarap naman. Pero ang alat niya. Ah, siguro dapat pala isang sachet lang ang nilagay natin. Pero ang alat niya. Holy shit. Next naman ang sa Lucky Me. So, yeah. Walang lasa eh. Walang lasa. Wala siyang lasa, parang hindi yata tama or ewan ko. Hindi tama. So na-disappoint ako sa naging resulta ng taste test na to. Siguro pagsasamahin ko na lang silang dalawa. So, ayan, pagsasamahin na lang natin. Tingnan natin kung magiging masarap ba kung pinagsama siya. Hindi ako na-disappoint ako sa lasa nila parehas. Parang hindi tama eh. Hindi pala tama na gawin yun. So, eto nga, mix na lang natin, tignan natin. So, ayan. Tikman na natin. Ayan, okay na siya. Masarap na. Tikman pa natin. Okay. So dito sa Dietri, tinuro sa akin ng great D1A, hindi dapat sinasayang ang pagkain. Kailangan nating ubusin ang noodles na to. So habang kumakain si Dietri ay magsha-shoutout muna tayo. So shoutout nga pala kay Jed Garcia, Shamela J. Wardena, Maria Monica, Luigi James Kabungan, Vincent Paul Sabilio, Yoniel Mayor Bermundo II, Boonshire Kirby Fortaleza, Ralph Gabriel Iturriaga, at Baklang Duterte. Baklang Duterte. So naubusan natin. Wala na, ubos na. Ayun na nga. So, ang result ng taste test na to ay parehas silang hindi masarap. Hindi masarap yung yung pag-switch nung methods ng pagluto sa kanila. Hindi masarap. Tama-tama lang talaga, pinerfect ng Lucky Me ang pagluto sa kanilang dalawa na dapat ganun lang yun. Anyway, sana na-enjoy nyo yung video natin. Kung na-enjoy nyo, mag-subscribe kayo na sa channel at i-ring nyo ang bell button para ma-notify kayo sa mga bago kong uploads katulad ng ganito. Syempre, wag nyo kakalimutang i-like ang video at hopefully, i-share nyo rin to sa inyong social media dahil So, kung gusto nyo maging updated sa aking mga happenings ay follow nyo ako sa aking mga social media accounts sa Twitter, Instagram at Facebook, which is Dietri Approve. Lahat parehas yun. So, ayun na nga guys. See you sa next video. Bye-bye.